Hello mga viewers, mga mamis, nandito na naman po ako para ituro ko sa inyo ang aking recipe sa araw na ito. Ito po yung chicken curry na may kakanggata. Ngayon, huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe sa channel na to. Mga viewers, huwag niyo pong kalimutan. Ito yung chicken na isang buong chicken ito. Ngayon, pinagkakat ko na tapos inalisan ko ng balat kasi kapag nagluluto ako ng chicken, inaalis ko yung balat kasi cholesterol yung balat ng chicken. Nasa inyo po kung yung iba gusto nila yung may balat ng manok. Ito po mga viewers, ito yung unang-unang kakanggata ng nyog. Kinatas ko to yung press na nyog. Tapos, ito naman ang pangalawang kakanggata. Tapos, ito yung mantika. Ganito lang karami, yung mga 4 lang ng kutsara. Ito po yung powder ng chicken curry, pero hindi lahat ito ilalagay. Kasi minsan may mapait, hinay-hinay sa paglalagay. Ito yung sibuyas. Ito po yung lalagyan natin ng sili. Yung iba ayaw nila. Nasa inyo po yung kung walang sili. Pero mas masarap may sili. Ito yung carrot. Bawang. Tapos ito yung green pepper. Kahit lang. Isang green pepper. Pwede na itong 2 pirasong potato. Patatas. Lahat po yan ang ingredients ng chicken curry ko. Mag-umpisa po na tayo. Ito munang mantika para kalahati lang po sa mantika. Tapos ito munang patatas ang prito natin. Iprito muna natin ng konti yung patatas. Hintayin muna natin mag-brown ng konti yung patatas. Sunod natin itong carrot. Siprito rin na natin. Ito, yung habang na yung carrots at saka yung carrots at saka yung patatas, ilagay muna natin dito sa ating lalagyanan. Tapos, dagdagan natin yung kanina, yung kalahating mantika, ilagay na natin. Kasi magigisa na tayo para sa ating chicken curry. Ito yung bawang. Natin sibuyas. Pag nag-brown na yung bawang, isunod na natin ang sibuyas. Kailangan gisa-gisa natin muna para sabi ng matatanda hindi sasariwa yung sangkap natin. Igisa lahat talaga. Medyo patagalin natin konti. Yan. Nangangamoy na ang sibuyas at saka bawang. Ngayon, ito isunod muna natin yung sili. Yung sili para maglasa talaga siya. Pagkatapos ng sili, ito, isunod na natin yung chicken. Nangamoy yung sili. Iprito muna natin ng konti sa ating pinaggisa. Kasi para hindi siya malansa. Hindi siya malansa. Ang style dito, ako tatakpan ko muna para bago ang lahat, para mabango siya, tsaka hindi sasariwa yung sangkap. Takpan muna natin siya ng 2 minutes. 2 minutes. Tignan natin, silipin natin ang ating chicken.
nagtubig siyang kusa kasi yung chicken matubig talaga. Tignan mo, nagtubig-tubig siya. So, patis. Ang patis, 3 kutsara lang. 3 kutsara. Tapos, dagdagan natin ng paminta. Pamintang durog. Konti lang po. Ganon. Ang bango, ang bango. Patis pa lang, nangangamoy na yung yung chicken curry. Tapos, ang unang ilalagay natin, yung huling gata. Ito yung pangalawang gata na para palambutin natin sa pangalawang gata. Palambutin natin. Tapos yung ilalagay natin yung powder. Tansyahan po natin yung powder chicken curry. Ito yung curry powder. Ilalagay na natin. Para kasi pag marami yung mapait din. Kaya kurkulay na lang natin yung pagkalagay natin ng curry powder. Tapos, pakuluin mo muna natin yung chicken. Yung chicken. At ilagay na itong ating potato at saka carrots. Ilagay na rin natin itong green pepper. Yung bell pepper natin. Kahit isa lang para magandang kulay. Takpan po natin ng 5 minutes. Tignan natin. Pag binuksan po natin yan, kumukulo na. Pabayaan nyo pong sa ilalim yung chicken. Para maglasa yung chicken curry. Pabayaan yung nasa taas yung gulay. Huwag nyo munang ihalo-halo. Pabayaan nyo munang mabawasan yung konting sabaw bago natin nilagay yung pinakapurong kakanggata, yung unang-unang gata niya. Yung unang piga niya. Takpan po natin ulit. Ito, kumukulo na yung chicken natin, nangangamoy na. Palambutin muna pa natin ng konti yung chicken at saka yung mga vegetable niya. Yung pinakatubig niya, yung gata lang talaga, yung kakanggata. Kasi, huwag tayong gagamitin ng plain na tubig. Basta yung pinakagata niya, yung kakanggata. Okay, mga viewers, bubuksan na natin. Wala na siyang, konti na lang yung sabaw, malapot na. Ngayon, ilalagay na natin yung unang-unang katas ng kakanggata na ito. Ginawa ko dito, yung kakanggata, yung magpainit ka muna ng tubig bago mo ipigain. Kasi kapag nilagay mo yung tubig na mainit tapos medyo madali siyang katasin kasi kapag na warm na tubig, hindi gaanong magaano yung nyog. Kumbaga sa malamig, siyempre natutulog yung gata. Kasi parang yung gata, parang oil din yan mantika. Kaya ako ang ginagawa ko, lagyan ko muna yung nyog ng mainit na tubig bago ko pigain. Kasi pag piniga mo, talagang makakatas siya sa kanyang yung gata niya, talagang makukuha mo yung lasa. So medyo kulang siya ng curry powder, kaya hindi ko nilagay lahat kanina, baka papait siya. Dagdagan pa natin siya ng konti. Ayan, pwede na siya to. Oo, nasa inyo pong taste kung gusto nyong medyo marami yung curry powder
or katantaman lang. Ako kasi tinatansya ko yung curry powder. Malapit na siyang maglapot. Lumalapot na siya. Ang katumbas ng isang buong manok ay isang buong nyog. 1:1. Isang buong manok, isang buong nyog. Naghihinhin na yung 8 taong magkaulam dito, pwede. 10, pwede. Nangangamoy na. Okay, mga mamis, nandito na. Tapos na siya. Ito na po. I-off na natin. Tapos, ito na yung chicken curry. Mga mamis, mga viewers, ito nga, titikman na natin kung anong lasa. Masarap. Naghalo yung gata sa curry powder at saka yung chicken, nagkaroon ng lasa. Tapos medyo manghangangang ng konti. Napakasarap po. I-try nyo po, mga viewers. Sige, kunin nyo po yung aking recipe, gayahin nyo po.